So ayan kakailian, umay tayo dito maggako. Basta po titsura dagito gako nga malala tayo. Ayan, dapat dyan may isa. Ayan, basta titsura ta. Ayan, nagtiltilo kami tatapo ti gako. Tukak ko mati umay migagaraan ng puro gakong mati ito. Ayan, i-reject mi kumapo ti gakong taaduda met. So nga isote alain min. Ayan, hindi pa pumanaw sika. At tuyda lang ni. Ayan. Gaku. Gaku sika tumataray. At ni. Ayan, gaku. Ayan, kastada po. Kung nakangiwat da. Po nakabutong. Uray lakas na pumutok ko dako. Sugaya mo nakapigpig sa tingiwad da takas tagan di tsura da. Ni. Istagaya mga buti tsura da. Sila pumutok. So ayan guys, naririnig nyo ba yung mga ganyan? Hindi po yan mga pan ha? Mga palaka po yan. Mga gakong. Ang lalaki. Yan. Yan. Bullfrog. Yung pinaplaslitan po natin guys ay gako. Gakong. Yan. Dami. Pero nakatago sila. Ayun oh. Yan po, gako po yan. Yan. Ayun na nga mga idol. Tapos na tayo manguha. Yan, pabalik na tayo. Yan. Ito na kasi yung kasama ko. Yan. Patingin nga nang nakuha natin. Sus, isang sako na. Ayan. Isang sako. Woo. Yan po yung gako. Gako yan, gako. So ayan kakailian. Dito nga banda kaya dito igid ti kalsada. Iso nga hantay nga alaen. Dagito i-video laeng taado. Yan, ituloy tayo nga buyain. Dito sus. Tapos ito sus swimming lang sila dun pa nagado si kagakot to jaypay sana all dito ni nadugakot to yung sika ni jipin ni gako men. Sus. Dudakul dari. Diri dah. Diri dah sika.